Hi guys! Magandang araw sa inyo. It's me once again, Junem, and welcome back to my YouTube channel. Dito lang sa Junem Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng beef Guisantes, Cagayan de style. Panuorin niyo ito hanggang sa dulo guys, dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagayanons. Bago po tayo magluto, ay ipapakilala ko lang muna sa inyo ang kumpleto nating ingredients. Isa-isahin ko lang sa inyo to guys. Gumagamit tayo dito ng bawang, ng red onions, red bell pepper, carrots, patatas, at green peas. Para naman sa ating pampalasa, gumagamit tayo ng oyster sauce, salt and pepper to taste, brown sugar, bay leaves, at sesame oil. Gagamit din tayo ng mantika at soy sauce. At ang bida sa ating lutuin ay ang ating giniling na baka. At yan na po ang kumpleto nating ingredients. Dito naman ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano natin hihiwain ang ating mga ingredients.
naman ay magsusutay na tayo ng ating mga spices. Kapag nalabas na ang katas at ang aroma ng ating mga spices, ay ilalagay na natin dito ang ating giniling na baka. Pagkatapos, takpan lang natin ito at lulutuin ang ating giniling sa loob ng 10 minuto. Pagkalipas ng 10 minuto ay ayan na, luto na ang ating giniling. At pwede na nating ilagay dito ang ating patatas at ang ating carrots. Maglalagay na rin tayo ng ating mga pampalasa. Haluin lang natin ito ng maayos at itutuloy ang pagluluto nito sa loob ng 5 hanggang 6 na minuto. Pagkalipas ng 5 minuto ay pwede na nating ilagay dito ang ating huling ingredients. Kasama na dito ang sesame oil. Naglalagay tayo ng sesame oil guys para glazy naman tingnan ang ating niluluto. At nakakatulong nito sa pagpapasarap ng ating pagkain. Haluin lang natin ito ng maayos para mag-incorporate ang lahat nating mga ingredients. Pagkatapos, takpan lang natin ito. At ang natitirang init lang niya ang siyang magpapaluto nitong ating huling ingredients. At dito po, nagtatapos ang ating lutong beef Guisantes, Cagayan style. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video at magluto na rin kayo nito dahil madali lang naman itong lutuin. Kung bago ka lang dito sa aking channel ay nanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito at i-click nyo na rin ang bell button para updated kayo sa mga susunod na video natin. Dahil marami pa akong lutuin na para talaga sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod nating masasarap na lutuin. Bye-bye!